Matapos naman niyang marinig ang mga inilahad nito, halos hindi niya mawari kung bakit kinakailangan nilang mag-alay ng 2 kaluluwa kapalit lamang ng buhay niya. Pakiramdam noon ni Tadag, wala na siyang pinagkaiba sa mga aswang dahil sa pansarili niyang kapakanan na pilitan silang magsakripisyo ng mga inosenteng tao. Alam naman niyang mali ito pero merong sapat na dahilan ng matanda para gawin ang bagay na yon. Upang hindi na niya patuloy pang pag-isipan ng tungkol roon, minabuti na lamang niyang ituon sa ibang bagay ang kanyang wisyo. Nakakalungkot man pero kinakailangan nilang umusad para sa kanilang grupo. Lumipas pa ang mga araw, nakabalik na nga ang mga inutusan niya na walang dalang kahit na ano. Paglitaw ng pinuno ng mga tikbalang at ang gitay sa kanyang harapan, agad naman itong inilahad ang kasalukuyang nangyayari sa mundo ng mga engkanto. Ayon sa mga ito, walang tumugon sa kanyang abiso gawa ng karamihan sa mga nilalang na naninirahan roon ay labis na nababahala sa presensya ng agaras na kanilang nararamdaman. Ultimo ang mga mandirigmang lahi ng anob na naninirahan sa kanluran hindi na paunlakan ng mensaheng ipinadala ni Tadag. Dagdag pa ng 2, halos magkaroon na nga ng digmaan sa lugar na yon dahil sa pamimilit nila. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga anob ay ang mga engkanto na tinuturing na maharlika ng mga laman lupa. Kagaya ng kaharian ng mga langgam, kinikilala nito ang mga anob bilang mga hari at reyna. Ang mga laman lupa din ang nakatalaga sa anumang gawain para pagsilbihan ng mga ito sa bawat araw na dumaraan. Naniniwala din si Tadag, tanging ang mga anob lamang ang may kakayahan na mag-utos sa kahit na anong lahi ng mga laman lupa. Hindi mahalaga kung masama man yon o mabuti, basta kapag nakapagbigay na ang anob ng kautusan, hindi na yon mababali. Dagdag pa niya na sa lahat ng ibinigay niyang misyon sa 2, ang pagkumbinsi sa mga anob ang pinakamahalaga. Bagaman wala yung nadalang mandirigma sa kanyang lupain, minabuti na lamang ni Tadag na pagtuunan ng mga bagay na meron sila. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasalamat naman siya sa mga ito habang inaabisuhan yon na iwasan na magbantay sa hangganan ng kanilang teritoryo. Alam niyang hindi ito makakabuti sa mga anggitay at tikbalang, lalo pat nabuo na ng kanilang kalaban ang bertud ng agaras. Nang marinig naman yon ng 2 pinuno, agad naman yung yumuko sa kanyang harapan habang dahan-dahang naglalaho. Sa pagkawala ng mga ito, dali-dali namang lumapit ang kanyang mga kasama para pag-usapan ang tungkol sa gagawin nila. Batid kasi nila noong malapit nang sumapit ang Semana Santa kung kaya't inaasahan na nila ang pagsalakay ng mga pangkat na nasa ilalim ng pamamahala ng Kuba. Sa pagsapit ng linggo ng Biyernes Santo, naging abala naman ang kanyang grupo sa paghahanda. Lahat ng kanilang armas ay pinandayan nila ng mga buhay na salita sa paniniwalang yun lamang ang makakadaig sa kanilang mga kalaban. Pagtungtong ng araw ng Lunes, inutusan niya ang kanyang mga kasama na patuloy na mag-ikot sa mga baryo. Inabisuhan naman siya noon ni Tandang Ibok na hanggat maaari, iwasan nilang gumawa ng gulo. Hindi yun makakabuti, lalo pat maraming mga tao ang nag-aayuno at nagsasagawa ng kanilang mga panata. Naniniwala kasi ang ermitanyo na kapag mabulabog nila ang pananampalataya ng mga ito, mas lalong hihina ang mga depensa sa bawat baryo. Ayon pa sa matanda na para hindi masayang ang linggong yon, ituon nila sa pagkukuha ng mutya ang ilan sa kanilang mga oras. Makinig ka, iho. Hindi basta-bastang gagawa ng digmaan ang ating kalaban. Matalino ang Kuba. Hindi niya sasayangin ang linggong ito para sa digmaang wala namang kasiguraduhan. Habang tayo'y nag-iikot sa mga baryo,
abala naman ang grupo nito sa pangangalap ng mga mutya. Ganon din ang gawin natin para hindi nila tayo mapangibabawan. Tama na ang delusyon mo tungkol sa kapayapaan. Hanggat nabubuhay tayo sa mundong ito, mananatiling balanse ang pagitan ng masama at ng mabuti. Wika ni Tandang Ibok matapos nitong mailahad ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Nang marinig naman ni Tadag ang sinabi nito, halos hindi na niya mawari kung ano ang isasagot sa mga katagang kanyang narinig. Bagaman mahirap sa kanyang tanggapin ang mga bagay na yon, nasisiguro niyang totoo ang sinasabi ng ermitanyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, walang pagdadalawang isip naman niyang inabisuhan ng kanyang mga tauhan ukol sa gagawin nilang pangangalap ng mutya. Nang marinig naman ni Tandang Ibok ang kanyang abiso, ngumiti lang naman ito sa kanya habang pinapagpag ang balikat niya. Sa pagsapit ng hapon, kanya-kanya naman sa pangangalap ng mga mutya ang mga tauhan niya. Ang iilan sa mga ito, naghahanap sa palayan, habang ang iba naman, minabuting tumungo sa mga batis para kumuha ng mutya ng tubig at itlog ng mga engkanto. Si Manong Kamat naman noon, tumungo sa bayan upang bisitahin ang isang simbahang may kampana na tumutunog tuwing linggo. Si Tandang Ibok naman, sinadya ang kagubatan sa dulong parte ng kanyang lupain para mangalap din ng mutya. Habang abala ang mga ito sa kanilang ginagawa, nanatiling nag-iisip naman itong si Tadag sa kung ano ang nais niyang kuning biyaya. Medyo naguguluhan kasi siya noon, lalo pat pakiramdam niya, kumpleto na ang mga gamit na tinatangan niya. Sa pagsapit ng Martes, nagpasya siyang maghanap ng yungib para doon mag-umpisa. Marami namang mga bundok ang nakapaligid sa lupain niya, kung kaya't hindi na magiging mahirap ang humanap ng ganoong lugar. Habang nakasakay siya noon sa kalabaw, mariin naman niyang pinag-iisipan kung ano ang hangad na mutya ng kanyang kalooban. Para kay Tadag, mas mainam na magkaisa ang kanyang isip at kalooban upang hindi na maging mahirap para sa kanyang sarili na maunawaan ang abilidad ng mutyang nais niyang matangan. Makalipas pa ang ilang minuto nang makasilay siya ng isang yungib. Agad naman siyang bumaba sa kanyang kalabaw habang pinagmamasdan nito. Nang magkaroon siya ng lakas ng loob para pumasok, paisa-isa naman niyang ikinalas ang kanyang bakod at puder sa katawan. Iniwan niya rin ang lahat ng kanyang gamit sa kalabaw nang sa gayoy masigurong walang depensang papasok ang kanyang kaluluwa sa loob ng kuweba. Matapos niya itong gawin, huminga siya ng malalim habang dahan-dahang humahakbang papaloob. Sa pagdilim ng paligid, laking gulat na lamang ni Tadag nang mapansin niyang merong pala siyang kakayahang makaaninag kahit wala ng liwanag na pumapasok sa lugar na yon. Hindi naman niya ito gaanong pinansin, lalo pat maigi niya pa ring pinag-iisipan ang tungkol sa mutyang nais niyang kunin. Habang binabagtas niya ang daan papasok, mayat maya naman ang kanyang pagrinig ng mga kakaibang tunog sa paligid. Ang iilan sa mga ito, parang mga tunog ng bandorya, habang ang iba naman, animoy pagsasaya ng mga taong nagdiriwang ng pista. Dahil sa wala naman siyang ideya kung ano ang nilalaman ng kuweba, nagpasya siyang sundan ng tunog na mga naririnig niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, nadapo na nga si Tadag sa parte ng kuweba kung saan merong isang masikot na pasilyo. Yun lang ang nag-iisang daan sa lugar na yon, kung kaya't wala siyang pagpipilian kundi ang pumasok. Sa pagbagtas niya ng daan papaloob, unti-unti na niyang naririnig sa kanyang isipan ang mga usal na kasabay niyang iniwan sa kalabaw. Kahit anong pagbaling niya ng kanyang isipan sa ibang bagay, tila bang patuloy pa rin yung lumilitaw, hudyat na naaamoy ng mga buhay na kataga ang panganib sa paligid.
Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang dulo ng pasilyo kung saan nakasilay siya doon ng isang pinto at 2 sulo sa gilid nito. Sa tabi ng mga sulong nagliliyab, may nasipat siyang mga banga na naglalaman ng mga purong ginto. Hindi naman niya pinakialaman ang mga bagay na yon, lalo pat hindi siya tumungo roon para kumalap ng kayamanan. Pagsilay niya sa itaas na bahagi ng pintuan, doon bumungad sa kanya ang isang estatwa na nakanganga at animoy nagpupumilit lumabas sa dingding. Nakatitig din yun sa kanyang kinatatayuan na parabang hindi lang ito basta-bastang palamuti sa lugar. Paglalarawan dito ni Tadag, may hahalin tulad mo ang wangis nito sa isang tigre na merong mga kamay ng tao. Bagaman bato ito, kulay pula ang mga mata nito na animoy gawayon sa hindi pangkaraniwang bato. Dagdag pa ni Tadag na kahit bato ang estatwang yon, naririnig niya ang tibok ng puso nito. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natigilan nang makarinig siya ng tinig na biglang nagsalita sa paligid. Paulit-ulit siya nitong tinatanong ukol sa kanyang kailangan na siya namang hindi niya magawang masagutan. Sa punto kasing yun, aminado pa rin si Tadag na wala siyang ideya sa mutyang nais niyang makuha. Dahil dito, mariin naman siyang nag-isip kung ano ba ang kanyang rason kung bakit siya pumunta sa lugar na yon. Halos inabot din siya ng kalahating oras sa pag-iisip hanggang sa dumating ang puntong doon niya napagtanto ang mutyang matagal na niyang hinahangad. Sa pagbanggit niya ng katagang apoy, agad namang bumukas ang pintuang yon na siya namang labis niyang ikinagulat. Nag-aalangan mang pumasok, naglakas loob itong si Tadag na makipagsapalaran alang-alang sa kanyang mga kaibigan. Alam niya sa kanyang sarili na kung hindi siya magtataglay ng karagdagang lakas, wala silang kakayahan para magapi ang puwersa ng bertud ng agaras. Sa pagpasok niya sa loob nito, bumungad sa kanya ang isang silid na merong butas sa pinakataas nitong bahagi. Ang liwanag na pumapasok roon, direktang tumuturo sa isang parte ng lugar kung saan merong nakaangat na bato na halos mapagkakamalan mong isang mahabang lamesa. Pagsilay ni Tadag sa pinakadulo ng batong yon, doon bumungad sa kanya ang isang nilalang na nakasuot ng talukbong. Hindi niya gaanong naaaninag ang wangis nito pero nasisiguro niyang isa yung tao. Maya-maya pa, bahagya naman niya yung nilapitan para tingnan ng maigi. Habang pinagmamasdan niya ito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang dibdib ng nilalang na animoy nagbabaga. Sa isang iglap, bigla naman yung tumayo sa kanyang harapan at kasabay nito ang dahan-dahang pagbagsak ng balabal nito sa lupa. Sa muling pagsilay doon ni Tadag, doon niya nasilayan ang mukha ng isang lalaking animoy ilang siglo na ang tanda. Sa unang tingin, ordinaryong nilalang lamang yon kung sisipatin. Subalit pagsilay niya sa ibabang bahagi ng katawan nito, doon niya nakita na kalansay na lamang ang nilalang na yon. Ang labis niyang ipinagtataka ay kung bakit nagagawa pa rin itong makagalaw kahit wala na yung laman. Dahil sa kanyang mga nasilayan, halos hindi naman niya maintindihan ang kanyang mga nararamdaman. Pinilit niya noong unawain ang sitwasyon pero patuloy pa ring nangingibabaw ang kanyang takot sa katawan. Pinagtatangkaan na din niya noong itaas ang kanyang bakod at puder pero pilit niya yung iwinawaklit dahil sa panaka-nakang pagngisi ng kalansay sa tuwing nasisipat siya nitong nag-uusal. Lumipas pa ang ilang minuto, minabuti niyang ikalma ang kanyang sarili. Sa pamamagitan ng pagbanggit ng pangalan ng Diyos na buhay, nagbigay ito ng kapanatagan sa kanyang isipan. Alam ni Tadag na yun na lamang ang kanyang malalapitan, gawa ng hindi niya maaaring mapakinabangan ang mga tinatangan niyang buhay na kataga sa mismong lugar na yon. Nararamdaman niyang kapag ginamit niya ito,
merong hindi magandang mangyayari sa kanya. Napakaalista mo, Antingero. Karamihan sa mga pumupunta rito dala-dala ang kanilang mga karunungan. Ikaw kakaiba. Pumasok ka dito bilang isang ordinaryong tao sa kabila ng diwatang tinatangan mo. Alam mo ba, tanging mga tao lamang na merong malalakas na gabay ang pinapahintulutan namin ditong pumasok. Isa sa mga rason kung bakit namin yan ginagawa ay upang makalikom ng sapat na lakas para magbigay sa amin ng mahabang buhay. Pagmasdan mo ang iyong paligid, malalaman mo ang mga sinasabi ko. Hindi maglalaon, mapapapilang ka na din sa mga yan. Wika ng Kalansay habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Matapos naman niyang marinig ang mga sinabi nito, doon niya nasilayan ang mga tumigas na bato sa dingding ng silid na gawa sa bato. Ang iilan sa mga taong yon, animoy ilang araw pa lamang doong nanatili, gawa ng naaaninag pa niya ang wangis nito. Habang pinagmamasdan niya ang buong lugar, hindi naman niya maipagkakaila ang mga katabi nitong nilalang na maaaring gabay nila noong mga panahong sila ay nabubuhay pa. Dahil sa kanyang mga nakita, paulit-ulit naman niyang itinatak sa kanyang sarili na kahit anong mangyari, wag na wag siyang gagamit ng mga buhay na salita sa lugar na yon. Pagsilay niya sa Kalansay na dahan-dahan ang lumalapit sa kanya, agad naman siyang dumakot ng isang tipak ng bato upang magsilbing armas laban dito. Nang masipat naman ang Kalansay ang kanyang pinulot, dali-dali naman itong hinugot ang kanyang espada na nakasukbit sa bewang niya. Matapos niya yung gawin, mabilisan naman yung sumugod kay Tadag upang umpisahan ang kanilang duelo. Habang nananakbo pa lamang ito, agad naman niya yung binato sa ulo habang nag-iisip ng paraan kung papaano masalag ang armas nitong tangan-tangan. Maya-maya pa, nang masipat niya ang paghataw nito ng espada sa katawan niya, agad naman niya yung inilagan sa pamamagitan ng pagyuko at buong puwersang pagsalag dito gamit ang kanyang kamay. Alam ni Tadag na maaaring maputulan siya ng braso dahil sa kanyang ginawa, subalit yun lamang ang nakikita niyang paraan para magkaroon siya ng tsansang manalo sa kanilang duelo. Paghawak niya sa gitna nito, pilit naman niya yung hinugot papalayo na siyang naging sanhi upang mabitawan yon ng Kalansay. Tumilapo ng espada ng halos ilang metro ang layo sa kanila, kung kaya't hindi na ito ninais pang kunin ni Tadag. Matapos naman yung mabitawan ng nilalang, walang habas naman siya nitong pinagsasasapak hanggang sa dumating ang puntong napilitan na siyang umatras. Pagramdam niyang hindi naman gaanong mabigat ang mga sapak ng kanyang katunggali, napangisi na lamang siya habang pinag-iisipan ang kanyang susunod na gagawin. Sa muling pagsugod niya, nasipat naman niya ang pagtaas ng depensa ng Kalansay, subalit hindi ito sapat para mapigilan ang kanyang pag-atake. Sa sobrang bilis ng mga pinakawalang suntok ni Tadag, mabilisan namang gumulong ang ulo nito sa lupa. Matapos niya yung masilayan, dali-dali naman niyang hinugot sa dibdib nito ang maliit na alab, subalit bigo siyang yon ay makuha. Bago pa man kasi lumapat ang kanyang palad sa bagay na yon, nararamdaman niya ang pagkasunog ng kanyang balat. Alam niyang maaaring matusta nito ang kanyang buto, kung kaya't hindi na niya ipinagpatuloy ang kanyang naisip na plano. Inaasahan ni Tadag na gano'n ang mangyayari, lalo pat buhay pa ang Kalansay na pumoprotekta sa mutya ng apoy na kanyang nais makuha. Lumipas pa ang ilang minuto, nagawa namang maibalik ng nilalang ang ulo nito. Pagsilay nito sa kanya, mas lalo pa yung nagwala habang patuloy siyang pinipilit na gumamit ng mga buhay na kataga. Subalit, kahit anuman ang pag-uudyok nito sa kanya, nanatili siyang matatag sa kanyang pasya.
Ginagamitan na din siya ng mga ilusyon ng nilalang, subalit hindi ito sapat upang siya ay panghinaan. Maya-maya pa, nang mapagtanto nitong wala talaga sa plano ni Tadag ang gumamit ng mga buhay na salita, napilitan na yung muling sumugod. Habang umaatake ito, ramdam naman niya ang panghihina ng puwersa ng kalansay. Hindi naglaon, bigla naman yung natigilan na parabang hindi na nito maipagkakaila ang pagod na kanyang nadarama. Nag-umpisa na din magkaroon ng bitak ang kanyang mga buto, hudyat na unti-unti na yung rumurupok. Matapos naman yung masilayan ni Tadag, hindi na niya binigyan ng pagkakataon ang nilalang na yon para umatake. Sa halos ilang beses niyang pagsugod sa kinaroroonan nito, wala naman yung nagawa kundi ang sumigaw habang dahan-dahang umaatras. Pagdikit nito sa dingding, agad namang kumuha ng bato si Tadag at walang pagdadalawang isip na inihampas ito sa iba't ibang parte ng katawan ng kanyang kadwelo. Sa sobrang panggigigil niya rito, hindi niya namalayan na nawalan na pala yun ng buhay. Tumigil lamang siya nang masipat niyang kumalas na sa dibdib nito ang tinatangan nitong mutya. Pagbagsak ng isang maliit na siga sa lupa, agad naman niya yung dinampot at mabilisang inilagay sa kanyang bulsa. Habang pinakikiramdaman niya ito, napanatag naman siya nang mapansin niyang hindi yun umiinit sa tuwing lumalapat yun sa binti niya. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, lahat ng mga antingerong nakakulong sa dingding ng silid ay dahan-dahan naman niyang nasisipat na naglalaho. Pagsilay niyang mga ordinaryong bato na lamang ang naroon sa lugar, minabuti na lamang niyang umalis upang makabalik na sa kanyang tahanan. Paglabas niya sa silid na yon, napansin naman niyang wala na itong pinto, maging ang mga sulong kani-kanina lang ay naroon. Hindi na din niya mahanap ang banga, maging ang rebultong nasa itaas ng daan. Ang lamesa ding minsang kinaroonan ng kalansay ay naglaho na lamang na parang bula. Bagaman hindi niya maunawaan ang mga nangyayari, nagdesisyon siyang umalis na sa yungib. Bukod kasi sa nakakaramdam na siya doon ng kakaiba, maya't maya rin ang pagyanig ng lupa. Nang makalabas na siya sa lugar na yon, napangiti na lamang itong si Tadag habang pinagmamasdan ang ganda ng mutyang kanyang nakuha. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto niyang napakalalim na ng gabi, nagmadali naman siyang bumalik sa kanyang bahay upang hindi mabahala ang kanyang mga kasama sa kanya. Bago sumapit ang 11:00, nasipat naman si Tadag ni Manong Kamat na kanina pang naglilibot sa kanyang lupain. Paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong tinapik sa balikat habang nagwiwika ng, "Saan ka ba pumunta? Di ba usapan natin bago mag-alas 7 nakabalik na tayo rito?" Tadag naman, "Oo. Huwag mo nang uulitin yan, ha? Yung mga tauhan mo, kanina pang naghahanap sa'yo. Hindi mo man lang ba naisip na sa paghahanap nila sa'yo, maaari silang malagay sa panganib?" Nang marinig ni Tadag ang sinabi nito, buong pagpapakumbaba naman siyang humingi ng tawad kay Manong Kamat. Aminado naman siya sa kanyang pagkakamali, kaya na may walang saysay na makipagtalo pa at gumawa ng sariling dahilan. Sa pagdating nilang dalawa sa kanyang tahanan, animoy nabunutan naman ng tinik ang kanyang mga tauhan nang masipat siya nitong nasa ligtas na katayuan. Bago siya tuluyang pumasok sa loob para makapagpahinga, nangako siya sa mga ito na yun na ang huling pagkakataon na mawawala siya nang hindi nagpapaalam. Matapos niya yung sabihin, nasipat naman niyang nakangiti lang na nakatingin sa kanya si Tandang Ibok habang nananatiling tahimik. Sa pamamaraan ng pagtitig nito sa kanya, tila bang alam na ng matanda kung ano ang kanyang nakuha. Okay, grabe, nadagdagan na naman yung lakas ni Tadag, no? Kaso, medyo nalungkot lang ako dun sa part na yung dalawang pinuno nung mga tikbalang tsaka ang gitay.
'Di ba, pumunta sila sa mundo ng mga engkanto para sana humingi ng backup eh. Kasi alam nilang talagang matinding gera yung mangyayari. Ang kaso lang, hindi sila napagbigyan. Ang gusto lang ni Tadag, yung mga anub. Sayang no? Kasi kung sakali mang masasama sa grupo nila yung mga anub, meron na naman tayong maririnig na bagong nilalang tapos bagong kakayahan. Kasi yung specialty raw ng mga anub, kontrolin yung mga laman lupa eh. Kaso wala, hindi sumama siguro. Talagang ganong katindi yung aura ng mutya ng Agaras. Kasi isipin ninyo matindi na yung hawak ni Tadag na diwata. Alam naman nating lahat yun, supremo yun eh. Pero kailangan niya pa ng karagdagang lakas para mapantayan yung mutya ng Agaras. Diba, isipin nyo, ganong katindi. Pero para hindi na tayo mag-isip, tsaka para hindi tayo mabitin o marami pang tanong, sunod na natin yung 29. Yun lang. Salamat.